يا من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bagsami, giyap man so programa tano bitun tano sa bitira sa kawang. Imanto na yakab yung tano sa makampataw sayan, naging kaya anto na ikukuman o ikapang padro Muslim o eleksyon o mga derpa na badar pa o mga Muslim. Na aya ke pamanagtanoron at ganin ratano sa usayan o taman asindedanon o sabutian si Islam naging kaya bangsa tano watatano kapapantagan gisya di magister sa Jamiat Mota ada sadakaw arum marki Abi Yasif nakate so delegno suara alim magister na Piedad Amerika. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan Allah yang kaya pagaritan ada salang arwah ke al-akh Abu Dailami sa yang kaya panagundaman yan. Ayaw to mi alunya na mabeluya ma kebugentan sa rinegan sa yang kaya oras ana yung to ato na ilan ng mga ulama sigo kapungpet o Muslim siya kung kapag eleksyon o mga ingod na mga ingod mga Muslim ay barat yan o pama na nasa Pilipinas o kagiyari sa tadap kailay tanong rinap kinigtan o igira ko na ay kabaseran na tigira na bapiyagin nga mga ulama na kisuaswa siram siya kaya nga kuwan gila pa ka marasik ay mutiraw na gila pa ka marasik na dahil mo piya masunas ka na di mang pagsagyan nga ya dinitiro na galba ka Marcelo. Oy. Ay man napipira niya sa ginawa niyan. Uli nasi ko kung nabulama. Nasi ko mamulama na din yan ng pira. So ay man na piya mo masuot wa. Anto na nung ilian sa mga ulama. Gima ya basta kapag eleksyon na baguin niya manan niyan na basta. Ada sa katawa mi-research sa gyang kaya tiro na kapag eleksyon hindi na intikhab tira sa basa Arab abitunin na yung to kuan yan nabahsiyan sa ahkamul intikhabat fil fiqh al-islami na miyalo niya no nagyabaya man to tipik tanong aya ka ba sa miyan siya kaya niya Ibn Abdulaziz al-Ajlan na tigyan na miyati mo sulang-ulang mga papasay kapag research, mga pare-research sa mga kakuan, mga ulama, mga bago mga ulama, mga maasir na tigran, mga kakuan, sa kepakay, swayamanan niya na kapang padu mga Muslim, akibubaling siya kuwing ngada, kenapa ngada? Muslim. Bapaya panagyan mo ito kapag eleksyon, na ayaw kita uwayamanan niya nakapag-eleksyon kira nakanabagyo to uwayamanan niya na Islam. Nabaya buntal yan, nabubuntal o Islam. Islam. Na may po kaya tigin sa kaya bakser. Di na research yan. Anto na ni sabab kaya po kaya na lumiyalil sa Quran sa mga ulama. Pag hindi daliliran sa Quran na nagyong ko kaya maranin na sududulan si Yusuf alayhi salatu wassalam. So yan maranin na Yusuf alayhi salatu wassalam na piyamang niya kuda to mabulis ka niya na isa kung mga uluan. Sagya mo tamasan. Sagya mo to masanyan. Si kaya maranin na kumukontrol ko mga budget mga kota na sa finance department of finance so kaya pa mga niya nun na ay yung to apya mga niya nun at igu mga ulama na datu to na Muslim manas kanina datu kafir so Yusuf nas kanina nabya Muslim na miyamang pagsisag yung to ka okay ta kang gobyerno yung to mama saya mana niyan na kanina pa din niya apply kanina pa din niya apply na naknabawan
kenapa Muslim amaran yan na? Dato. Kenapa Islam di birno si sagi mo to masanya. Gino na kaya pamangan niyo no Yusuf alayhi salatu wassalam. Nakagiya si sagi mo masatan na di nang kipawi na miya bulu na tigmo ulama istis na gino to kaya pamangan niyo. Yusuf alayhi salatu wassalam. Abu piyake kilala niya na ginawa niyan sabab ko amaran niyan na di katawan sa kanya. Abu ko si sagi mo to ingat. Ya yung kilala ang naberutak so Yusuf alaihi salatu wassalam. Ikadua ini dalil ulama. Na miya panutula so dato sa Habasa. So Najashi na amaran yan na si sagyong mo to kababalo niya na dato na miya Islam. So kaya pag Islam yan na kaya tukos kanino Rasul sallallahu alaihi wasallam na doon sukulu Rasul sallallahu alaihi wasallam ubani na wa isu kada to yan. Sabab po kaya pag-Islam yan. Sabab sa Yang Islam sa kaniya na ayun dito aniyan na mga kafir. Mga Christian. So yaman na doon pa mga niyo Rasul aawaan niya na gimoto Posisyon na. Posisyon o di na kada to katatagon. Sa gimoto na oras na doon pa sukulu Rasul transfer. Di na Awas lagi mo tayo din. Awit sa tadar para. Berarti na tugulin sa Madina. Udi na si mga sala ko mga hindi bara to si sa Makkah sa motoras na si sila sa Makkah. So ay mga doon sugulo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agi mo to mga dato so na si na di niya kagagaw bunyan pamakana bunyan mateng sa makaisa di na magaga maali na gimo to patakaran nila. Ay hindi to yan. Apatakaran ni baratang na bubunta liyan ang nabubunta do Islam na baso agama Islam. So yaman na diyan na dalilan na tigong mga ulama sa kepakay agi yung kuto na pang pedunong mga Muslim. Ngayon ito na agides kanyan so Rasul sabi nino to away agi yung kuto kada to yan. Ikatalawa ini dalil mga ulama na sutigira na maslaha al-mursal. Naman na minilay sa mga ulama sa mga maslaha al-mursal. Kamapian Anto na mga kamapian. Na tigiran na so diyo ka pang peduma Muslim. Si sagingan na lagi din na nagalbo. Na din akil betian di na banyang keling ko kababalo yung mga kape si sagyong mo to yung da kape. Tatapet na kababalo ran na pero pamakadisilan mamang pa. Dapat di ko miyang ped. Nawaya ka kape ran na magato so pamawa magato na gitu magato di na bon keling. Beti kay ba kil beti. Kagi da kon pangpad kawawan ya ini inunduk ke. Ugay na tigo maulama na so kapang padakaon sa giyong uto ayaman yan na kapag eleksyon na kaya na makuha mga kamapian si sa giyong uto ingat. So ayaman yan na so kapang padakaon na mas mapia adisyo ayaman yan na dingon kapang kataplisangon sa giyong uto lagi dutuagan ko. Ika-apat ini dalil mga ulama. Sa kayo to na tigira na suma kamapian matatago ko mga kafir. Na yang guna ng mga Muslim. Na ini dalil na asli ko masa Rasul sallallahu alaihi wasallam na adnam yang ula lagi din. Na hindi na sukya pa ko mga Rasul sa isa Makkah ko punya sa Taif na si sagung to kasulin sa Makkah na kuan. Di pengaruh semul na namiya kasi tingin na siya utirus ko walay moto yung binuali agi pa mo ka nagpa kayo si sanga masatan yung berat nagpa kasi agi ito na ano pa mapuwersan yan matiga-tiga so matiga-tiga so pa na ron to miyaros na nakagi ko mapita na sumiyong sa Rasul sallallahu alaihi wasallam si isa Masjidil Haram na eskorta nila. Umawa na tutundog nila. Apito sila na tumutundog na palairan na sisang ulenso. Mga sandi ito pa ma. Na nabapya so abuso. Kaya na maludi mga pamimigiran. Sa mano to na simot ay bin Adi na nabas kanyan Muslim. Nabas kanyan Muslim. Na pingunas kanyan o Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Supan so Osma bin Mad'un. Na si Samu to kaya pa nagumpo to kapringas ang mga kafir kuma Muslim.
na linindingi Mughira. Asi Mughira na Rabas kanin mau muslim. nabaskan yan Muslim. So yung mana niyan, ay siya putya tigo mga ulama na sukamapian na matatago ko kafir. Nakapa kaya? Guna ng mga muslim. Guna ng mga Muslim. So, karino ito tagiran, sa kapa kaya mga putya sa mga na, kasukamapian sa nakapa kaya ko anong mga Muslim. mga Muslim. Lima, ini dalil mga ulama na tira na sumanga swagamatan agama Islamo. Oh, aywa. Sumanga una yan wagamatan agama Islam na ayat perlubuan yan na andi mana katantu uma kamapian. Aguso kadende udina karno mayamanan yan na mga kabinasan. Na sukapang pedu Muslim di saging kana na lagi dinan na ketantunya susah bagi ku mga kamapian. Na ukurnya susah bagi ku mga kabinasa. Kaya berarti upama ko ad na matagusan na Muslim na pagkakuha ko mga Kawapian mga umpi at tigtan katawitan or na umpi na upama ko ad na berarti na tiro ng mga Muslim na kaya matiro yan matiro yan uri na upama ko ad na binasa ko mga Muslim na kaya malon yan man ketokawan yan namiyay kaya so yung mga Muslim so yung mga na maka yung kuha man na usul agama tanwa, agama Islam, agi mo tuwa ka puluba ako kamapia. So tingin so kita gagana kaunin na mas mala kabinasaan adigi mo tuwa ka pang padigon. Mga tarotupad na tiya please kanan. Adigon pang Na mas mala matatagod wa kabinasaan adigi mo tuwa. yang padaga sa imo Wa kapang padigon mas may tuwa. Kabinasaan. Naman ini dari mga ulama na tigira na so kapang pedu mga Muslim si saging kana naman yan na kapag-eleksyon na keparuli iranon dina kekailangan so beger mga Muslim na gusto agama Islam. Kaya nung sila pagkataban kakalin na sa may isa sila nagumadakan sila. madagal sila no. So naman na madagal sa mga Muslim na nguto akapto kwaniran na may napketabun sa Islam sa beger. Makayo na kuwahin ada agama Islam so agama Islam na ay antapian na pelindingin sa mga Muslim. Isusugiyan na kaplindingan si mga Muslim. So yaman na yan na kailangan ka agama na marinding ka. Agus mga pagaring ka mga Muslim. Naso kapang kapagkasan na kapakayap kasawapan sa kapkulindingan nga ako. Mga pagaring mga Muslim. Pagaring ka. Nasusuwi nga dagan nakalinding ka. Mga pagaring ka mga Muslim. Para di tanong kalipatan na rin ustado. Na supro pa si Sagiyong kaya kuhan. Nayami yung mga ulama na kailangan naskan. Ayan niyat ka. Namapya kayo niyat. Pagaring na niyat ka na pumpiya ka. Reo. Yung to ay na malat ka sa skana. Ano mapungilubog ka? Kamapian. Agwe man na na yun masing biswag mga. Bubani may padagasan ibarat na may ada ka mambuka bubali ka. Muslim. Tingnan na may ada ka wayan ka. So yaman na niyan na iso to pagimingkaan wayaman na niyan na tungpel si sagingan na lagi din na Kapag ustad ada pagisot tanurong ibarat tingin na antari ipili na misang aya lagi di masa ada buon Muslim. Nanti butuh na may tingnan na pili namin. Na sumanga pa kaya no pili na kada to. Namaya pagusitan no si saging aya bitira sa kam. Ugi na isa o kapagugitan na no pendapat. Napagani pili ka na Muslim mo. Na udah Muslim, na taon na pinakamaran ko mga Muslim mo. Na upmano daw kito na antaw nung ikatawan ka at nilabag sa kamapian ng mga Muslim. Naroon ko no yaman na gitu pilihan. Insya Allah namin asal ka degen na kaya no pa ma ako madegen na kaya na pattern adi na pipili ka butuan ko pa. Sama nuto magister naging uto kabes o sabada so muada
di ka pagugupa o Muslim ug siko kafir na imi tuturo to na siko pamana so Muslim ang magipagugupa o kafir sa kami na siko mga Muslim na yuti marata. Wah, miyabi nga bunyan na yung mo to ay mananin ay ni sa paro gamatan wa gamay Islam na ubes ka Muslim na inipagpuda ka sok na ba Muslim. Oh, na sok inipagpuda ni ron na hindi kilabo na yun na Mga Muslim. mga Muslim. Nagina niya ay mananin ini sa paro gamatan wa gamay Islam. Islam. Ay mananin na niya kadagdag lang niya alu sa Quran na ayat sa mananin na kini sa paro sa wa gamatan wa gamay Islam. Badasan wala kaya bangsa tanong awata tanong magister siko mga payaganin sa gyang kaya pakayan ko kapang padu mga Muslim sa gyang kaya eleksyon siko mga darpa akna ba mga Muslim sa punin tanong siko Allah subhanahu wa ta'ala mambayin tanong so kasuswatian na yamada ng pakadar pantanong yung surga sa mga tutunod tanong siko pada oras sa pagandod na meron so sadam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.